King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kekayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging ko po sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo yu po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, ampon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko po ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa.
Nagiyo na ning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapaan ning Ginoo manatili kaya kayungan. At kaya kaante mo rin. Kaluguran kong kapatid, kanakanlat sisyan, din kaya katamong kasalanan, manyad pakaluluking Diyos, batang maging karapat dapat, bidawon kaniting banal amisa. Yagkasta pumiyag na nagnan, ing kapanisyan, magkumpisal ko. King Diyos, sa may payang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at ngailiwang kakulangan. Ulinitay panigapo ko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang angel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutam. Ing Diyos, amayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katasana, king biye, alanganga, Amen. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulo, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Hoy baming mayupaya, king kaligtasan ake kang belangkas, ing anak mong i Jesu Kristo, tinggap ne ing krus at linigtas na kami king upaya ning kasalanan. Ngeni mirarakayan kami king ligaya ning kayang pamayubling mepye, uling ginuya manggaman king alanganga. Amen. Amen. Pamamasa ni Bat, king libro ng propeta, Isayas. Tiro na ako ng Ginong Diyos, nung nanoing sukat kong sabihan, ban apasik nangan kula, ring ni babayat nan. Diri na akong sikanan balang abak, banitang turo na kakong pakiramdaman. Dinina na akong pamanalastas ng Ginong Diyos, at ekuli na banog inulot king Ginoo. Inarap keng gulot ko, karetang mamat bat kako. Kula sebatan, inyang ininsulto dako. Inyang sepulyot daing balbas ko, at tigloran ing lupa ko. Dapot, ing insultura, nakuha na no balang. Uling ing Ginong Diyos, yang tako babiya kasaupan. Siniknangan ko yung loob ko, ban api bata ko na. Balo ko, King Emil ako ang kakong dangalan. Uling yung Diyos, malapit siya at patunayan na tingala kong pamikasalo. Ating mas kanalog, bisang mandalom ka na ako. Pabrenyong munta kami, king usgado. Pabusta niyong karin misampang demando. Inginong Diyos, yung mismong magdepensa kako. Ninong ening makapatuni, king mikasala ko. Ing amano ning Ginoo. Dalita pakibat, ing pakibat tamo. Ginoo, uli ning maragula lugod mo, pakibatan mo ko. Ulitan tayo po. King uli mo, inunsultan dako, at totoo kong mga pakarini. Mengari kong aliwang tao, karing kapatad ko. Anti kong dayuan, karing kayabe ko king bale. Tiktak karagol, ing pamagmalasakit ko king bale mo. Bala mo, api, ami kakaluko king puso ko. Ing pamaglibak dakeka, kanako digpa, pakibat. Ginoli ning maragula lugod mo, pakibatan mo ko. King pamanensultura kako, mispakyang salo ko. Tuto ko ngala na nga karapat, kalungkutan ni nga tsaka ko. Maninton kong dumami ka na ko, dapat alametong man, mamatula ka ko. Ala ko nga tagpuan, inyang danupan ko, laso ning karelang binwang, inyang mao ko, ing binyera, inuman amaslam, pakibat.
ginulining maragulalugod mo, pakibatan mo ko. Ing nagyuning Ginoo, king kanta kakuyang Korean, parangalanket, pasalamatan. Panakit ding megipit kaniti, tumulalo, at dingking Diyos sasamba, ni pastiknangan lo. Uling ing Ginoo, kayang pakiramdaman, ing sainsing ding at tsuking mga tamangailangan. At nalalakwan, betang kalburana, ay at tsuking sukulan, pakibat. Ginuli ning maragulalagod mo, pakibatan mo ko. Alakad tampo. Tayo kay katang ari, yang bukod pe pakit pakalulo para karing kay katang kasalanan. Hikayat kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Hikayat kapurian keka, Ginoo manatiliya kaya kayungan At kay kante mo rin. pamamasa king mayap abalita agpang kang San Mateo. Ligaya kay ka o Ginoo. Kanita ing metong karing labing adwa itang milagyuan Judas Iscariote mekikitya karing pamuntok daring pari nga nang kinutang karela nanong ibiyo kanako nung sopan da kayong makarakap kang Jesus bayaranan deng at lungpulong salaping pilak manibat na kanita menintuneng oportunidad i Judas ban apagtaksilane i Jesus. King mumo ng aldo ning fiesta ning tinapeng alang levadura, linapit laring alagad ng Jesus at ngarang kinotang, nukarin mo buring isadyami para keka inga punana ning pamaglakbos. Nga nang may kibat Jesus karela, paninto na niya ing metong ataw king syudad at sabihan nyo kaya ing maestro sa sabiana ing oras ko miras na buri kong pagselebran ing pamaglagpus king balemo akayabe ring alagad ko dapat na ring alagad ing penabili ng Jesus karela at si Diara ing apunan para king pamaglagpus. Anyang mabengi na, linuklok yang mengan i Jesus, akasulo daring labing adwa. Nga ng Jesus kabang mamangan la, ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, pagtaksila na ko, ning metong kaya kayo. May bali sa lulub ding alagad, kaniting sinabi ng Jesus, ing metong at metong karela, kitang na, Ginoo ako, may kibat ya Jesus, ing mitiltil king tinape na, king pinggan abe ko, itaya ing magtaksil kanako. Harapanan ning anak ning tao, ing kamatayana, antimo ing sasabyanda ding kasulatan, dapat makalunos ne itang taong maging kasangkapana ning pamagtaksil king anak ning tao
mayapang ene mi bait. Kanita Judas, ing magtaksil kang Jesus, migsalitaya, ako galang ing amanwan mo, Maestro. Mekipatya Jesus, ika na mismo ing sinabi. Kapatading may pabalita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian ke kao Kristo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi rin sa akin. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Sana po kayo ay nasa maayos, masaya, at mabuting kalagayan kasama ng mga pamilya ninyo, lalong-lalo na sa mga nasa tahanan nila ngayong gabi. Ngayong huling araw ng ating recollection, ibahin po natin. Hindi po ako magbibigay ng mga points for reflection sa inyo ngayon. Ano po ang ibibigay ko sa inyo? Ganito po. Kung titignan po natin ang Ebanghelyo, habang binabasa ko kaninang umaga, ako ay nabigla. Ito ay punong-puno ng katanungan. It is full of questions. Simula, yung opening line, isang tanong, sa gitna, maraming tanong, and then yung sa huling bahagi ng Ebanghelyo ay isang tanong pa rin. Sinimulan yung tanong ni Judas, magkano ang ibibigay ninyo sa akin? Sabi sa mga eskriba at pariseo. Sinunod ang tanong ng mga alagad, saan mo gustong gawin natin ang huling hapunan? And then nung sinabi ni Jesus na isa sa kanila ay magtataksil sa kanya, isa-isa silang nagtanong, ako ba, Panginoon? And then yung huling tanong, naggaling kay Judas again, ako ba ang tinutukoy mo, Panginoon? Mga tanong ang nasa Ebanghelyo natin ngayon. Kaya ang gagawin po natin, hindi, sabi ko nga po, hindi po ako magbibigay ng mga points for reflection upang pagnilay-nilayin natin ngayon. Bigyan ko po kayo ng simpleng tatlong tanong upang iuwi ninyo at pagnilay-nilayin sa mga darating na araw mula bukas, Huwebes Santo, Biyernes Santo, hanggang sa linggo ng pagkabuhay. At ano po ang mga tanong na ito? Simple lang po. Unang tanong, have I changed for the better mula nang nagsimula ang coronavirus? Ako ba ay nagbago para sa mabuti simula na nagkaroon ng coronavirus? Yun po ang unang tanong. Huwag niyong itanong ang presidente. Huwag niyong itanong ang mga senador. Huwag niyong itanong kung sinong mayor. Hindi po, hindi po. Tanungin natin ang sarili natin. Meron bang pagbabago para sa kabutihan ang nangyari sa akin simula nitong coronavirus? Ako ba ay naging mas mapagpasalamat sa mga nangyayari sa akin? O ako rin ba'y tuloy na nagko-complain, nagmamasid, manuya, manatu, sasabi, or ako ba ay naging mapagpasalamat sa mga nangyayari?
Have I seen things more positively than negatively? Madali pong maging negative ngayon eh. Ba't gano'n ang ano? Ba't ganito ganyan? Ba't ganitong ginagawa nila? No, no. Have you seen things in a more positive light? Buti na lang, may oras ako para sa pamilya ko. May oras ako para manalangin. Ano? And then, have I been more appreciative of the people around me? Nagiging mas masaya ba ako? Mas matulungin? Mas appreciative sa mga taong malapit at nakapaikot sa akin? Yun po ang unang tanong. Have I changed for the better since the coronavirus? Madaling itanong, magkano ba ang atin dito? Tinanggap na ba natin ang relief goods? Tinanggap na ba natin ang sweldo? Hindi po. Ang mas importanteng tanong, ako ba ay nagbago for the better dahil sa coronavirus? Yun lang po. Tandaan ninyo. Second question. Have I inspired or affected people positively? In-inspire ko ba yung marami? Tinulungan ko ba ang iilan? Nagbigay ba ako ng inspirasyon? Or have I affected people around me positively? Karagdagang tanong po hinggil dito, kailan ang huling sandali na alam niyong nakapagdulot kayo ng kagalakan sa inyong kapwa? Nakikita ko po ang mga kamadero. Alam ko wala silang ginagawa. Pero tuwang-tuwa po sila pag nakaipon dito at nagre-repack ng relief goods para sa mga mahihirap. Ewan ko anong kagalakan na idudulot noon. Pero sa tingin ko po, sila'y tuwang-tuwa habang nagbabalot sila ng relief goods para sa mga taong hindi man nila kakilala ang tanagam dito. At meron pong mas positive. Hindi ko po makalimutan ang mga taong hindi ko man kakilala. Hindi ko man kakilala. Tuwang-tuwa, parang may pakpak po ang mga paa. Nagdadala dito ng relief goods, iilan lang, nakasupot or nakakahon. And then bago ko man sila makuha ng pangalan, bago ko man sila matanong kung anong pangalan nila, hindi po among at sila'y biglang aalis. Kailan tayo huling nagbigay ng kagalakan sa ibang tao? When was the last time we really inspired or touched somebody? Kailan po ang huling sandali na nagbigay tayo ng inspirasyon sa ating kapwa? Or ilagay po natin sa mas simpleng tanong, kailan kayo huling tumawa kasama ang mga mahal ninyo sa buhay? Or baka naiinis na kayo dahil sila lagi ang nakikita nyo, dahil sila lagi ang nakakasama nyo. Kailan po kayo huling tumawa kasama ang mga mahal sa buhay ninyo? Ito po ang ikalawang tanong. Have you inspired or affected other people positively? At ang huli pong tanong, kailan nyo huling naranasan na talagang malapit ang Diyos
sa puso ninyo? Kailan nyo huling naramdaman na parang ginayakap kayo ng Panginoong Diyos? Kailan nyo huling naramdaman na parang lumuluhod kayo, umiiyak, nagmamakiusap sa ating Panginoon? Kailan ang huling sandaling naranasan nyo sa puso ninyo ang matinding pagnanasa na maging malapit sa Diyos? When was the last time you really experienced God very close sa inyo? Kailan? I feel God in the many people who ask me for prayers for their husband na nasa barko ngayon, sa anak nila na nasa hospital nagtatrabaho, sa mga kasamahan nilang sa bahay na hindi nila makita dahil sa coronavirus. Hindi sumisigaw, hindi humahagulgol, tahimik na nagdarasal para sa mahal nila sa buhay. I see God and I feel God in these people. I feel God when I am doing nothing, or habang ako'y nagtatrabaho sa garden natin, mag-isang pinapawisan. Doon ko po nakikita at nadadama ang Diyos, walang iniisip na iba, kundi ang munting ginagawa kong pag-aalaga ng mga halaman. Parang nakikita ko at nararanasan ko doon ang Panginoon. Kailan natin huling nahagkan at nayakap, o kaya naramdaman nating hinahagkan at inayakap tayo ng Panginoong Diyos? Kanina pong umaga, ako'y inanyayahan ng isang kasamahan natin na bisitahin ang nanay niya na pumanaw na cremate na po, nandun lang sa bahay. Dumating ako sa bahay, nandun ang mga magkakapatid. Hindi po sila nag-ipon-ipon, nakatayo ng medyo malayo sa isa't isa. At ako'y nagsimulang magdasal para sa nanay nila. Taimtim, tahimik na pagdarasal. At habang nagdarasal po ako, napansin ko, isa-isa sa kanila, tahimik na tumutulo ang luha. Tahimik na pinapahiran ang mata nila. At yung sandaling iyon, parang naranasan ko, ang nanay nila, nakasama namin, at ang Panginoong Diyos na yumayakap sa aming lahat. Ang mga tugon po natin sa tatlong tanong na ito ay magdidepende kung kaya nating makaraos sa krisis na ito. Ang tugon ng Panginoon sa mga maraming tanong na ibinuga sa Kanya, na binato sa Kanya, hindi niya sinagot. Hindi niya sinagot. Yung huling tugon niya kay Judas, sabi niya, ikaw mismo ang nagsabi sa tinatanong mo. Parang ganun din po ang sagot ng Panginoon sa ating lahat. Huwag niyong ibato sa akin ang tanong. Huwag niyong tanungin ang presidente. Walang pakialam yun. Huwag niyong tanungin ang mga senador. Nakatago ang mga yun. Huwag niyong tanungin ang mga mayor, mga barangay tanod. Nasa poste lang sila. Walang ibang tutugon sa mga tanong na ito kundi tayo. Sa puso natin, sa harapan ng Diyos, sa kababaang loob, sa pagbukas ng kalooban natin, buong pag-ibig, buong kababaan, buong simple ng ating buhay,
Tumugon po tayo sa mga tanong na ito. Have I changed for the better simula ng coronavirus? Have I inspired or affected other people positively? Have I experienced God concretely and personally? Ito po ang mga tanong na iniiwan ko sa inyo. Hindi pa po tapos ito. May extend pa ang community quarantine natin hanggang sa end of the month. And even after that, I'm sure we won't go back to normal. Pero ang mga tanong na ito ay mananatili kahit iba na ang sitwasyon. At ang tugon natin ay doon magdidepende kung kaya nating may ahon ang sarili natin sa krisis na ito. Tulungan nawa tayo ng Panginoong Diyos. Amen. Ibibigay ko po sa ating media mamaya ang mga tanong para you could reflect on them in your own private homes. Magsitayo po tayo ngayon at ialay sa Panginoon ang ating mga kahilingan. At ang ating itutugon, ganakan mo kami Ginoo, kingkekang kayarian. Ganakan mo kami, Ginoo, kingkekang kayarian. May nalangin kaking Getsemane at may pawas daya, para karing Kristiyanong daralan kasakitan, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, kingkekang kayarian. De kapanda ka, anting meto nga kriminal, para karing alang kasalanan ame sukol, at emi dinan katuliran, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, kingkekang kayarian. Diklat na yung pasbol ning paraiso, king maya mapanako, para karing palpikasalang maniga po, king kekang kapatawaran, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo, kingkekang kayarian. Dinahon may kaladwa mo, paring gamat ng igpa mo, para kaniting komunidad, amanalig keka, manalangin kami. Ganakan mo ko Ginoo, kingkekang kayarian. Tahimik talapong ining adwan, ding sarili tamong intention. Para po karing dakal alagyo na tinext yu kay kami. Para po karing katubaleta mo na magdiwang king karelang kebaitan. Para po karing kapatid tamong masakit. Para po karing sablang magobra deng frontliners, para po karing sarilitang familia, at para karing sarilitang intention. O Ginoo, pakiramdaman mo, ing balang panalangin mi, ing balang daing ning kekeng puso, ing balang pakisabi, daring keka ngeni maniga po. Kaulan mo kami, O Ginoo, panamdaman mi sana na malapit ka kaya kami. Panamdaman mi sana na ika mismo, pakiramdaman mo kami, na ika kakaulan mo kami, na ika lalapit mo kami king kaya kang puso. E mo paboren, ikawani keng pasibayo kaya ka O Ginoo. Ngunit balang pinandit, akit da ka sana at panamdaman king biyemi, king lagyo ng Jesus, Haginumi. Amen.
Manalangin kay kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapan sa ning ginuiting daon karing kamat mo, ki kapurit kaligayan ng kayong lagyo, king kay katayang kasaplala at ng mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang, tanggapan mo reting ain ay yampang mikyaka, kabang pagmasusyan miya, ing misteryo ng pamaylasa at kamatayan ng kayakang anak. Mirakayanan na keman sana king bieng alanganga, apig dagumpen na, uling ya ingino, manggaman king alanganga. Amen. Ingino manatiliya kaya kayungan, At kay kante mo rin. isipan niya't luguran ng Diyos. Isipan mayat kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Ito'y karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat at matulid ang pasalamatan da kang parati at numan ka rin, o iba kapamilatan ng Kristong ginumi. Mayaninag na kaya kami ing kayang pamaylasa at pangasubling mebye, mararaig na ing dewakan kapamilatanan ing kayang katapatan, at magaganap na ing pamigaganap ka king pangayanib mi king meto yatong kayang kinabos. Ulinita, kambeda rin sa blangkoro ding angeles, daralit ming kaya kang ligaya, at ngamingan sasabi, Banal, banal, banal yung gino. Diyos ning upaya. Met mo yung banuating yato king kay kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. No niya yung daratang king lagyo ning gino. Hosana king kakatas-katasan. O Diyos, ay pami, tutukang banal at buriming paramdam kaya ka, ing kaya kaming kapasalamatan. Daraon mila kaya ka dating tinapi ang pong alak, at adwan ming itubod may ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita adaon mi kaya ka, ing pigkalug mo kaya kami. Ketang benging bayo mate, kabang kasulo na laring kaing kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinwaning tinape. Pepasalamat ya kaya ka, pirasone, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, hamidaon para kaya kayo. Pakanyan mo naman kay bat na ning hapunan, kinuwaning kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka, binyaning kalis ka rin kayong disipulos ka na, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao, banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon Ginoo, anya matulat ang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ipa, uring kaluguran mo kami, hagkatan mo keng lumapit king kaya kang dulang.
Katmuan mo kami king tula ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ang katawan at daya ning kaya kang anak. Ginuala kang kakalinuan ka ring anak mo, adwan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalain mila ding kaya kaming niyangobye. Ganakan mula ding daralan kasakitan at lungkot, ganakan mo ding Kristyano no ka rin lapaman, ating sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ding kaya kaming masakit at ding dakal apakakalulu. Maglapo kaming kapag mulalan, potang akakit ming gagawin mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tato, kagumling Espiritu Santo, pupuri ang dakat parangalan, manggaman, king alangang Amen. Ngani po anting metong familia, abi-abi tamong may papanalangin king Dios, karing amano, tiro na kaya katamo, ning Ginoo. Ipatawad mo kay kami, di sana bigeta, anting pamamatawad ni, karingikan sana kay kami. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopaling kaya kang pakalulo. Parati kaming may kabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya tayong kayarian, nating kayo payan, ating ligaya manggaman king alananggo. O Ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan, babya ko kaya kayo. Emo sa babalik danding kaya kaming kasalanan, nuneluwan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman, king alangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At kaya kan timorin. Matula tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo King metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Peace be with you po. Kapayapan po.
Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kay kaming kapayapaan. Kini po yung ginutang Heso Kristo, yung Kordero ng Diyos, pamilalako kasalanan na ningyatu, mapalad mo itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, kung matampan tanggap keko, dapat yagkas niya nga mano mo, kumayap na ako. Bukas po ang ating misa sa huling hapunan ng Panginoon, Holy Thursday, through live streaming po, alas 4 ng hapon. Hindi na po natin kailangan magpunta sa simbahan. Kahit sa mga bahay-bahay lang po ninyo, mapapanood po ninyo ang ating banal na misa. Sa Good Friday naman po, meron po tayong Stations of the Cross, alas 8 ng umaga, again, through live streaming lang po. Ipalalabas po sa YouTube or sa Facebook, Betis Heritage Church,
Santiago Apostol Parish. Alas 8 po yung Stations of the Cross, pangungunahin ng ating mga seminarista. Tapos alas 3 po ang pagpupugay sa banal na krus. Again po, hindi na tayo kailangan magpunta sa simbahan kahit sa mga bahay-bahay lang po natin. At ang Easter Vigil, Sabado po ng gabi, alas 6 ng gabi ng Sabado, ang ating salubong sa muling pagkabuhay ng Panginoon. And then Easter Sunday, alas 7:30 po ng umaga ang misa. And then Easter Monday, meron po tayong misang 6 in the evening. Yun lang po. Maraming salamat po. Type ko po sa ating media mamaya ang mga tanong na iniwan ko po sa inyo. So maraming salamat po sa mga patuloy na nagbibigay ng donasyon sa atin kahit ano-ano lang po. Ako po'y nagagalak, walang tigil po ang pagbibigay ng donasyon. Hindi man nagpapakilala, ayaw man mabanggit ang mga pangalan nila. Pero alam po ninyo ang pangalan ninyo, alam ng Diyos ang pangalan ninyo, alam ng puso ko ang mga pangalan po ninyo. And ako po, kasama ng mga parokyanos po natin sa Betis, ako po ay nagagalak at taus-pusong nagpapasalamat sa inyo. Maraming salamat po. At sa mga humingi po ng mga binhi na pinamimigay namin kay Edmond, maraming salamat po. Pag nag-harvest po kayo, pakibigyan niyo po kami, ha? At bigyan din po ninyo ang mga kapitbahay ninyo. Yun lang po, maraming salamat po. Magandang gabi po, salamat sa inyong pagdalo. Ingat po kayo sa pag-uwi mamaya. Magsitayo po tayo ngayon para sa huling panalangin. And we offer the last prayer for our personal intentions sa mga lahat ng taong nangangailangan ng ating dasal, ng ating tulong, sa lahat ng mga kasambay po natin na inaalala natin ngayong kaurasan, sa lahat po ng kaibigan natin na humihiling ng dasal sa atin, at sa lahat-lahat po ng mga Pilipino na naghihirap ngayon sa panahon ng krisis na ito. Para sa kanilang lahat, para sa simbahan natin, para sa parokya natin. Bapong Maria, mitmo ka king grasya, yung ginong Diyos sa tiyuke ka. Iwan ka karing sablang babay, iwan niya pa naman yung buong at siya mo'y Jesus. Santa Maria, ang Indoning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan niya. Para po sa mga nasa kanilang mga tahanan, pasensya na po, nakalimutan ko yung prayer of spiritual communion. Sabay-sabay po nating ipagdasal para sa kanila. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacraments. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Amen. At sumainyo ang Panginoon At sumayin na. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos at ang inyong buong pamilya, ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamo mi daune, umya kayo king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat king Diyos. May pabengi po, dakal po salamat king kaya kung pamanagon, mimingat ko po patang muli kayo. Good evening po. King lagyo ning pa
amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po, king maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, uling king kanakong ulaga, nune uling ning ganakaning kaya kang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kaya kang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal na Eucharistia, nako sana daralaking pamanatol at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sapo niti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pasapo keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.